Yeah, so kadarating lang namin dito sa Bohol, guys. And, upo muna, relax. We haven't seen each other for 2 days, I think. 2 days, no? Yeah, 2 days. And then maybe we're gonna stay here for the next 6 days. And then go back to the city and then be with the family again. And then after, uwi na ng Denmark. So, yun. That's the view. Yeah. Actually, it's also nice to sit up there. Yes. And look down and Hi guys. Hi guys. It's not firmer. Sa video, we're preparing to go out to have dinner. Yung mga asawa namin nandun sa labas, kami naman dito, makeup. Pero hindi ko naman kailangan naman talaga. Kasi naman, di ba, natural, matagak! Natural naman yung kagandahan natin. Ano mo? Totoo naman talaga eh. Magandang! Ano man? See? Makeup tayo na kasi may dinner. Pero medyo stress kami ngayon kasi galing kami sa biyahe ko. Nag-ferry boat, tapos nag-taxi papunta dito para mapuntahan ng aming mga asawa. Nandiyan sila. Ang laki ng room nila, promise. See? Nandito kami sa Lost Horizon. Tapos front beach talaga siya. So, sobrang nice. Tapos yung room, malaki. May 2 bed sila dito. Yan yung toilet. Ganyan. And then, I think it's 3,000 plus. Yeah. 500 only. Yeah, I think mga 3,000 plus pesos to. Pero okay naman din kasi nasa front talaga ng dagat. Tapos minsan lang naman tayo mag-vacation, kaya ganon. So, nandito muna kami sa room nila kasi yung room namin nasa kabilang building. So, mamaya na lang kami punta doon. So, after dito, dinner na. After dinner, punta ulit dito. Kunin yung gamit namin. And then, punta na sa room. Yon. Okay. Feeling maganda, dahil? Maganda naman talaga ako dahil. Huwag kang sa gabi. Sa gabi dahil, no? At pag yung mga tao ay nakainom na, yun. Kaya yung asawa ko dahil pinapainom ko lagi dahil para sa tingin niya dahil ba sobrang ganda ko. Inom ka pa more! Pag pumupungay-pungay na yung mata, alam na. Yun. Ang ganda dito guys, promise. I love Bantayan pero I also love Bohol. Alam niyo yun? Yung ganon. Ito yung suot ko ngayon. Binili ko to sa guys, sa H&M. Nakasale ata. How much day? Of course, 499 minus 25% off. Kayo na ang bahalang magano. Tapos yung short ko naman, courtesy ng aking mama na hindi nata kasya sa kanya o sa ate ko ba. So, hindi na kasya sa kanila kasi lumaki na sila. So, napunta na sa akin. Yala, we're going? Lebre. Sarap ang lebre. What is going on? The insect of the sea. That's big, huh? And here's the one who gotta eat it up. And this one also. And this one also. But this one, fuck no. Fuck no. So this is Bohol. Night walk in Bohol. There's the bars and restaurants. Dito naman yung beach. Lakad-lakad yung mga tao. Bohol. I love Bohol now. Day nice ka diri day no? Kasi may kasulti naman diri sa Bohol day. Di kay size lang kay laha Mas barato. Kasi may sa akong gini sa namin ko sa mag-current exchange. Pero daw sa may kasulti mo sa Bohol day. Okay ra day. Okay ra day. Very nice Bohol day. Na culture shock ko sa imong gini Oh, sa no. imong storytelling day. Ano, patay. Mo na ikaw, mapantay-pantay ka talaga day. Like the person na wala siya ko nag-make na mga ingana day. Grabe ka
the worst day, no? Kaya ba ako na worst? Pero basin sa kahubog sa ito niya, di ba? Kanang antanan mamugawas. Magawas, may ang feelings na I love Bohol now. Day, nice ka diri, Day, no? Kasi may kasulti naman diri sa Bohol, Day. Oh, di kay size lang, may laha, oh. Mas barato. Kasi may... Sa akong gini, sabi gini namin, basta mag-carrot exchange. Pero dahil sa may kasulti mo. So nice though. Girl. Ice cream. That would be nice to have, huh? Is it like organic? Because I only eat organic. Gluten-free day. No. What ice cream would you like to have? I don't know. I really don't know. Salted caramel. That's not so. Avocado. And Those are the a choices peanut- there. Oh. peanut There. Peanut pieces. One scoop 70 and then double scoop is 140. There's the choices. And here's my avocado caramel. and mango. Oh my gosh, this looks nice. Durian yung pinili I ko. don't have any more. Yeah. Ate Nat. Demo na yung gi-order ato, no? Kani akong ganahan gidayo ka ng kinasun ba? Saan? O kani mga inani. Agoy day, torod day. Torod ang pangita. Gagmay naman na. Pag may titoy bitaw gusto. Kuy, ang pangita ni Dindin. Oh yeah. Then this is But they're tuwa. not sticking together Yeah. like the other one. Or the other one. What are you calling this fish? Butterfish. Parrot. Parrot. Uy, dagkuha niyo. That's, Day. buffering. Hazel. That's a jackfish. Cute na. Cute na. Ah! Cute, No girlfriend, no crying. No, no honey. No money. No. Hira naman ako.